Yung yun na. Naya ka, Paul? Dapat daw sinuswerte sila pa. Hayop, okay ko doon. Yung pambut talaga. Bakit ikaw din ba ako? Pagpupulong yan naman. Di mo, isigil mo buko. Yun mo, di ka. Yun mo daan. Hindi ka na lang. Pagkalutan mo. Thank you. Yung terbati ang makakapila. Alaga, abot na talaga yung sa tray, ako pa naman. Okay. Ay, mabasa ako. Wala! Ano ba naman? Wala, kung kami nang nakikita ko, nalupat ako. Magandaan. Muli pala. Dalong ko lang kayo mo yung pa. Business pa lang ang tipo talaga. Hindi naman dyan ang bag mo kung sa gitna pag na ano. Wade! Ay, no. Bilis ko, magsasabi ka na. Sumali na yun. Yes,